Hello mga ka-jungle! Welcome back again to my YouTube channel. Unang-una, maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking upload araw-araw. At kung bago ka lang po sa aking munting channel, don't forget to subscribe and click the notification bell below to update my new videos here in Mark of the Jungle Plants. So sa video nga na to ay ibibigay ko sa inyo ang top 5 best trailing houseplant for low maintenance. Kaunting kaalaman mga ka-jungle, ang trailing plants po, ang mga trailing plants ay isang halaman na gumagapang sa pader o sa mga puno. At kailangan ito ng mga moss pole para sila kumapit. Katulad dito sa ating, nakikita nyo sa ating likuran na ating mga trailing plants. So, ang mga halaman po na ipapakita ko sa inyo ay base sa na-experience ko, which is napaka-low maintenance lang nila. So, simulan po natin sa top 5. So, ang ating top 5 na low maintenance trailing plant ay yung ating Monstera adansonii. Dahil, mga ka-jungle, ang ating Monstera adansonii ay mabilis lang tumubo at hindi siya gaanong ka-maintenance na halaman. Parang same lang siya ng syngonium care. Pero need lang ito i-mist every other day. So far naman, para sa akin, ang Monstera adansonii ay very low maintenance talaga siya. As you can see, ang ating mga Monstera adansonii ay mga butas-butas ang dahon. Makikita nyo may malalaki at dito naman sa maliliit. At alam nyo mga ka-jungle, kapag nagdidilig ako dito, dry ko talaga ang kanyang soil kasi kapag hindi siya dry, alam naman natin magkakakaos ng root rot. So ito ang ating Monstera adansonii. So, ang ating ika-top 4 na low-maintenance houseplant trailing plants ay yung ating Philodendron Green Emerald. So, ang ating Philodendron Green Emerald, sa lahat ng philodendron, since ito ay common at pinaka-low maintenance talaga siya na halaman. Dahil regarding sa soil, walang problema, hindi maarte, at saka kahit hindi mo siya i-fertilize, nagtathrive siya. So, kung titignan natin mga ka-jungle, ang mga dahon niya ay napakakintab at napakabilis lang linisan. Kahit hindi na siya i-wipe ng gamit ang cloth, tubig na lang, okay na sila. So, ito ang ating Green Emerald. So, ang ating top 3 na low-maintenance trailing plants o house plant ay yung ating Epeprinum pinnatum, which is the dragon tail or the mini Monstera. Ito ay tinatawag dito sa atin na mini Monstera. Sa mga walang budget o hindi nakaka-afford ng Monstera deliciosa, ito yung pinakamura sa mga ito ang pangtapat sa ating Monstera kapag wala tayong delisyosa. So, napakamadaling alagaan ito kahit hindi mo siya diligan 1 week, hindi siya mamamatay. And as you can see, ang dahon niya dito, nagfo-form na siya kasi this is a matured na dahon na trailing talaga siya. Ayan, hindi naman siya maarte sa soil kahit anong soil ang gamitin nyo. And this is our Monstera, native Monstera rather, or the Tibati.
So, ang ating ika-top 2 na low-maintenance trailing plant, houseplant, ay yung ating Syngonium. Ito talaga ang pinaka-madaling alagaan sa lahat dahil ito ay trailing plants na kahit saan tumutubo. So, as you can see, isa ito sa mga pinaka-low maintenance. Kahit ilagay mo siya sa low light, nagtathrive siya. And as you can see, kumapit na talaga dito siya sa sa may kahoy. O, diba, may yung mga roots niya ay kumapit na talaga. Kahit wala siyang yung coco husk, okay siya talaga. Yan. Ating ika-top 1, syempre hindi mawawala ang ating giant golden pothos dahil siya talaga ang pinaka-favorite ko, which is napaka-low maintenance niya. So, syempre, kahit hindi mo siya diligan ng every other day, hindi siya namamatay, hindi siya nagtatampo kapag hindi mo siya madiligan. So, napaka-ganda nito ng ating pothos at napaka-low maintenance lang katulad ng ibang trailing plants. So, this is so beautiful. As you can see, malaki na siya. So, as you can see, kung makikita nyo dito, which is, nakita ko sa mga marketplace, sobrang mahal ito, mga 1-2 na kapag ganito na kalaki. So, hindi ko po siya ibebenta kasi gusto ko, collection ko lang siya. So, ayan lang ang ating pothos, giant golden pothos, which is napaka-low maintenance lang niya. So, yun po ang ating mga trailing plants na napaka-low maintenance lang. So, actually, ang care tips nito ay napaka-simple lang kasi low maintenance lang sila. When it comes to the light requirements, walang problema dahil houseplant sila, pwede dito sa loob ng bahay. So, kung itatanong nyo naman sa watering requirements, ay hindi naman po pwede silang diligan araw-araw kasi baka naman magkarutrat. Like, napakasimple lang silang alagaan. Ilagay nyo lang sila sa tamang pwesto. Like, for example, bawal sila sa direct sunlight kasi mga indoor plants sila. So, ayan lang po, magtatapos na po tayo. Pero bago po tayo magtapos, magpapa-shoutout po tayo. So, shoutout kay Mercy David watching from England. Thank you for watching, ma'am. And also, Romar Dios watching from Naga City. Thank you for watching. And also Elizabeth from Davao. Wow. And also Edmar Cavite. So thank you everyone na nag-comment na papa-shoutout. Kung gusto niyo ma-shoutout, don't hesitate to comment down below. Yan mga ka-jungle, i-comment din nyo kung ano ang mga halaman na low maintenance din. So para rin makita ko din sa comment section at mapag-usapan natin. So thank you for watching this episode. I hope you subscribe and click the notification bell below to update my new videos here in Mark of the Jungle Plants. And also you can follow me at my Facebook page. It's Mark of the Jungle Plants. So I will see you next episode because more plants, less stress.